At sa ating good news naman po, slow food community sa Mapandan, Tampok, sa Maykan Tour, Leg 4 ng DOT Region 1. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Maya. Hindi lamang puno ng pandan ang may pagmamalaki sa bayan ng Mapandan dahil mayaman rin ito sa mga produktong pang-agrikultura. Noong May 28, itinampok ang bayan sa Maykan Tour Leg 4 ng Department of Tourism Region 1 bilang bahagi ng pagsusulong ng turismo at agrikultura sa lugar. Dinalaw ng mga delegado ang iba't ibang destinasyon sa bayan kabilang ang Barangay Luyan kung saan naranasan nila ang farm-to-table dining, mango picking at iba pang gawaing pang-agrikultura. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng aktibidad na maipakilala ang natatanging kultura, pagkain at mga produktong agrikultural ng Mapandan bilang isa sa mga umuusbong na destinasyon sa Pangasinan. Ang Maykan Tour ng DOT Region 1 ay lumibot din sa ibang bayan sa Pangasinan upang isulong at pagyamanin pa ang turismo at agrikultura sa ating lalawigan. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.